Sa DCGB, giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga ng pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdisa na sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Kamusta, partner? Okay lang. Maray na pagkapon, partner. Maray na hapon man sa imo. Yes, maray na hapon man sa gabos ng mga parantabay. Maray na hapon man sa gabos sa mga paraantabay. Sa gabos sa mga nag-antabay, maray na hapon. Oo. Si Kuya Ingay, garo na naman niya pigsapian. Oy! Mata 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 na. Tama na ang siesta. Tama nga kami nagkaturo. Nag-alat kami sa usapang pamilya. Ay, salamat kung araw kaya, ano? Oo nga. Salamat, tabi. Nangurto na daw. Nangurto na po kamo. Ako dahil pagka mo nahugto. Oo, nako naman. Pasmado na kamo kayan. Okay lang yan. Nata okay lang. At least, At least ano. pasma. Ay, seryoso, sa mga dahil tumangugto na tabi, ha? Sige. Programang Usapang Pamilya na naman, mga tukang, Lunes, Mayo 23, taong 2022. Partner, madali unang panahon. Naku. Saan na, partner? Napakabilis. 23? Yes. Naku. Napakabilis ng panahon. Kuya John, nagtubo na sa buhok ni Kuya John. Iyo, kaso rin pa lang siya Natatandaan ko, Petsa 9. Oh, nako. Yung man ang ganda, no? Grabe na ang tinubo. Grabe na. Nagturubo na. May mga tao talagang madalion magtubo ang buhok, partner. Maghalaba. Kuya John, congratulations. Oy, partner, ha? Naipasa na sa Senado ang lifetime validity convert death at marriage certificate. Nagpasalamat man ni Senador Bong Revilla, chairperson kang Committee on Civil Service, Government Reorganization and Professional Regulation sa pagsuporta asin pag-aprobar kang Senate Bill number 2450 o Permanent Validity of the Certificates of Life, Birth, Death, and Marriage Act. Nag-expire pala din eh. Ayun palang partner, no? Kaya baga siging, iyo man nagita, siging ara sa mga ahensya di gobyerno baga. Yung mga requisitos. Sabi digdi, through this, our people do not have to unnecessarily spend time and money in securing new copies of their documents. Inaprobaran kang Senado ang SBN 2450 sa pinal na pagbasa, partner. Ngunyan pa sa ng Lunes Mayo 23 na may 21 affirmative votes, no negative vote, as in no abstention. Wow. Good news. Mainit-init pa. Mainit-init pa. Nagkakalakaga pa. Sabi ni Marivic Ivana, very good good news partner. Ta iyo mananggad. Paulit-ulit da ining pinag-aagad sa mga sa mga opisina. Bagata. Paulit-ulit. Oo, sabi ni Jeffrey, sana may expiration naman ang marriage contract. Para pag nag-expired na, you can look for someone better. Grabe naman. Dahil ka na sana magpakasal, kung araw ba sa nakaayan ang gusto mo na may expiration ng marriage contract. Sabi ba nga ni Ibaga, ang pag-aasawa ay hindi kaning mainit na pagsinubo at ikay napaso, iyong iluluwa. Yes. Kung iluluwa mo man sana, dahil mo natabi pag-ungiton, tasayang, baka so iba kay puhanan pa magkaon, kay puhanan pa kang iba ungiton, inungit mo na, iluluwa mo man sana. Iyo tabi. Kaya sa pag-agong kaipuhan ng preparasyon ng marhay, di ba? Yes.
Sabi ni Noel, noon pa dapat mga yan. Sa bagay, pwede pa rin. Oo naman. Ayo po. Oo. Magastos man ang baga partner ang pagparakuha ning kopya kang birth certificate, di ba? Lindos con conservas, todos los recuerdos, todo, Sige pa rin na pagkahapon po sa mga parantabay niya to Luzon, Visayas, Mindanao. todo. O sa mga textmates na dyan, 0927-3980-955. Pwede man sa 0938-8921-5475. Sa mga parantabay taman sa satuyang DCGB News Online, pwede po kamong magkomento kung ano ang gusto rin dong sabihon, ipaabot sa samuyang ngayon na pagkahapon. As in, i-share. I-share tabi at sa tuyang Facebook Live. Tangani na makakuha ka mo ning 50 pesos na load from Nong's Meat Shop. Yun. Me tratas mal, Kuya, paano ngayon makakuha ka 50 peso load dyan sa Nong's Meat Shop? Grabe, no? Sabi ni Ma'am Chit Ate, good afternoon po sa Ma'am Jenny and Kuya A, watching from Stanza, Legazpi City. Magandang hapon. Oo, yaon man si Madam Mary Ann Palyes. Good afternoon, Ate Jen. And Kuya A, watching from Manumbalay. Pabati man po na advance happy birthday kay tugang ko, Christy Mesa, and advance happy fiesta sa Manumbalay po. And pabati kang tugang kumana si Chi na Magayon, and kay Charles na Babluyon. Ay, Nano yan si Charles sa Babloyo? Tatayon ta Babluyon iyan. Okay, Oo. sige. I-share tabi. I-share. Wow, igwa nakita ni sobra sa 24,000 na nakatutok na ko. I-share. I-share na sa to yung Facebook Live. As in, magkaigwa ning chance na mangga na kaining 50 pesos worth of load. Hello daw po, pa-shoutout daw kay Don Rional Vulcanizing Shop. Thanks. Sa iyan, mapabulganize kita. Mas kida pang luho, ipabulganize na natulos. O siguro na. Mas kida yung luho, ipabulganize na. Wow. Oh, Sige. always po kami naka-DCGB. Salamat. Maski po, bako po kamo ang announcer. Salamat. Salamat, po, tabi. Sige. Diretso na kita partner digdi sa ang tanong ni Yes. Nong. Oo. Igwa kang pig-umol-umol ngonyan dyan. Igwa. Nako. Igwa. Ang tanong ni Nong, 50 pesos na load para po sa Saindo nga amin. I-share ang sa tuyang Facebook Live. Simbagan kung ano ining sa tuyang paukod mo niya na pagkahapon. Hatod po ang sa tuya kang Nong's Meat Shop. Hatod sa tuya kang Nong's Meat Shop. Ini da partner na bagay na ini nayaon sa sakuyang tuong parte. Sabi kan iba, pagkatapos da akan eleksyon, Okay. mahihiling ta na naman ini. Sabi kan iba ha, sa Facebook, wala po, di man kisinabing sigurado, ha? Pero sabi kan iba, pagkatapos ngaya kan eleksyon, hahanap po na naman ngayon sa to. Tigaan na pala. Dahil lang nagbutwa, tigahan na pa. Oo, tigahanap yan. Oh, ano daw iyan? Ano, palaan? Okay. Ano daw Saro yan? pang clue. Okay, sige. Saro pang clue. Protection ini, Kuya John. Protection. Protection. Asin dati, mahalon. Ngunya, nagbarato. Buminarato. Buminarato. Dati halang kawon, biglang buminagsak sa presyo. Buminarato. Ayun. Pero kan mga nakalihis na bulan, Makantidad. nakalihis na taon, kaipuhan ta po ini pag nagluluwas Oo. kiharong. Dakulo na ko ka na natipon. Ano po ini? Yes. Sige daw. I-share na po ang sa to yung Facebook Live. And dangan magbugtakan sa indong komento para magbutwa ang share buds. Yes. Okay. Protection. Sabi ka ba? Pagkatapos ng eleksyon, baka bumalik na naman ini. Ngunyan. So far, ngunyan, Dito man pigagamit. oo.
optional, Optional. kung gagamiton mo. Yes. So, lalo na ang paglog sa mga establishments, di ba? Ano ini? I-share tabi ang sa tong Facebook Live. Pagkatapos, o ko doon kung ano ini. 50 pesos na load po ang nakataya dyan hatod sa tuya kang Nong's Meat Shop na makukuha dyan sa Laogan, Legazpi City Public Market, and then ang sa Indang dampa makukuha dyan sa Imelda Roses Tahoe Road, Legazpi City. Yan po ang sa tuyang ang tanong minog ang gana taod-taod sasabihon ta, kaya magantabay hanggang matapos kita mga Yes. tugang. Sabi partner ni Fen Reonal, taga Santo Domingo pala ito. So, vulcanizing shop. Sa Santo Domingo. Saan daw dyan? Saan daw dyan, ano? Ayo tabi. Okay. Alawig palang partner. Ay, wala, wig pan. Si Louie Ariola, marina hapon po. Ma'am Jen, kuya, watching from Sorsogon City. Oy, marina Ayun. pagkahapon po dyan sa Oo. mga taga Sorsogon. Oo, Ano? may request dig sa mo partner. Ano Sabi daan? ni Maxi, kuya kanta daw, pang-ali lang lamang babloy. Anong kanta tabi? Oo, sa Anong mga taga-uwa sa Luman. Anong kanta ta? No, so, paborito kong kanta. Kantaon ko talaga. Maski sarala kita sa tunog. Kantaon tayo. Oo, sige na, taram na, ano ba? Madam, Karauman sa naika daw partner. oo, si Malu, atento dating klaro marin na hapon sa Gabos, lalo na sa Indo Kuya in Ate Jenny, watching from Las Piñas. Bata, maray-rahay ang panahon. Papakarantahon hindi ako. Diba, at bumagrat? Ha? Pero sabi nga ni kang iba, sana nga ni partner, okay nga yun, tas sobrang naiinitan. Pag mauran da. Paano maso nagbalad? Oo, yun man ang Oo. nagbalad kiparoy. Kiparoy. Bata. Hirap man. Bata. Ang paroy bagang yan, anoan? Issue. Issue baga ang Issue. paroy. Kaya kuya sa paroy ko, Oo. aray pa ba kaya, nagkanurumog na, nagparakurukan ta ka. Oh. Na, Sige. Es mi corazón. Oy, good afternoon sa mga magurang nyato na nag-aantabay ngunyan sa mga aki na nag-aantabay, most especially sa mga estudyantes. Ano? Yes, Ayan na. mananggal. An sa tuyang pag-urulay-ulayan ngayon na pagkahapon tabi mga tugang, may kinaaraman po ini sa mga aki na nag-iiskwela Okay. at the same time, igwanin pigaapod na part-time job. Dako, kumbaga working student. Yes. Ayun. Dako lang mga estudyante na mga In English araw mo kayo. man sana, working student eh. Iyo mananggad. Pero dakol mananggad ang mga lalo na ngayon partner na pandemya, 'di ba? Sigurado bako sa napag-aadal ang pigaasikaso kang mga kabataan kundi talagang igwaman sinda ni mga pig-abot na part-time job, 'di ba? Yes, syempre, bago kita maduman, isipon ta, ano an karahayan kan an aki may part-time job. Mhm. Ano ang karahayan kan aki na nag-ieskwela at the same time nagkikita ning kwarta? Syempre. So iba niyang gagastuson partner sa sa eskwelahan, dahil niya naaaga doon sa iyang magurang. Iyo, oo. Menos naman Diba? partner sa gastusan ko mga magurang. Diba? Dahil niya naaaga doon ito. Oo. Kasi siya mismo Mhm. nakaka-eksperyensya kan kapagalan. Aram niya partner kung papaano ang pag-inguwa ning kwarta tangani na makatusto sa iyang pag-aadal or mas makatabang pa sa iyang mga magurang. Aram niya kung gurano kapagal magkita ning kwarta. So siguro ko masasabutan kan mga aki na dai dapat gigastos ang kwarta sa mga bagay na dai man bako man kapaki-pakinabang. Tama. Ah? And ako laman na bagay iyan sa mga magurang partner ta kumbaga nakakabawa sa indang gastuson at the same time mas nadulugangan ang training sa mga aki ininda partner na masabutan ang mga kadipisilan na pinag-aagihan ko mga magurang lalo na pag-abot sa pinansyal. Yes. Bako iyan partner so tipo na aki na bill mo ko nun, bill mo ko Tama. yan. Yes. Ah, Iyo. sabot ninda na mapagal maghanap ning kwarta. Iyan po Oo. ang saro sa mga
advantage kan aki na nag-iiskwela habang nagtatrabaho or nagtatrabaho habang nag-iiskwela. Correct. Saro pa partner, nakakahangos ang magurang. Nakakahangos-hangos ang magurang sa mga gastuson. Taso aki niya, usually sinda naman nagdadagdag na nga ni sinda naman ang nagbabayad kan mga pamasahin ninda Yes, sa oo. projects, pambakal ki cellphone ngaya na pang online class, di ba? Correct. Oo. Okay. Sige. Ang disadvantage lang, pirming pagalang aki. Tama. Pagal. Pero trained ka nga ni, sabi mo nga ni, Tama. kasabago trained, no? Oo. Minsan, Trained ang aki. kulang man sa katurog. Mm. Ika kang nagkaklase ka partner, na-experience siya mo man mag-arugaan. Dai. Hmm. Ano ako dati, focus. Focus Wow. ako sa school. Wow. Focus. Focus. Si Kuya Iya, o tikuno na. Ha? Grabe talaga eh. Alat lang. Okay. O sige lang. Nakulog sa rin ba? Sige lang. Basta i-share po nindo ang sa to yung Facebook Live. Okay? Okay. Igwa man daayan partner. Ano sa iling mga disadvantage? Kan ang aki na nag-iiskwela asin nagtatrabaho. Iyo ito sinabi mo kang kasubago, pirming pagal, di ba? Mhm. And banga ang oras, Mhm. di naka-focus sa pag-ada lang. Mhm. Kundi dapat igwa ka panimpig tatadang energy para sa imong trabaho. More energy. Correct. Ah. Oo. At the same time, kaipuhan mo pa imanihar ning marahayan sa imong oras. Diba? Time management. Ano pa? Igwa pa yan eh. Igwa kong mid-bid partner na sarong working student. Nag-abot sa punto partner na dai nakinaya sa oras sa eskwela asin sa pagtrabaho, pagbangaon. Oo. Okay. Dahil niya nakinaya, Dahil na nakinaya. pagbangaon. Ngayon, ang pinili niya partner, ang pagtrabaho. Okay. So nag-stop sa pagklase. Kaya pinili niya nga sa pagtrabaho. Oo. Yung anong naging resulta? Ang naging resulta, di nagtrabaho siya, dahil na siya nag-eskwela. Nagtrabaho na siya, dahil na siya nag-eskwela, na dahil siya nakatapos ng pag-eskwela, dire-diretso na siya kan trabaho. Inapot ko kung mas pinili mo sa pagtrabaho kaysa sa pag-eskwela. Okay. Nakatana na daak siya kay kwarta. Ayun. Yun ang dipisil minsan, di ba? Sa sarong persona. Kapag nakatanaan na ning kwarta, tatao na maggastos partner. Tatao na siya magkita. Oo. Sabi niya, natangay ako nag-eskwela dati because gusto ko makakuha ng trabaho. Ngayon niya, may trabaho na ako. Yes. Garo man diyan so nakaistoryahan ko partner na saro ko man na amiga. Maski nga day ako makatapos sa pag-adal, nakaukod na ako magdalan siya. Ayun. Kaya day na nagdiretso. Nagdiretso. Yung Oo. man ang sarong disadvantage yan kapag ka anaki nakatana na ning kwarta. Yes. Pero, aram mo, bako maraot po na apod kini, bako maraot na kita po ng mga estudyante nagtatabang sa tuya ng mga magurang, no? Nagtatabang tangani na mabawasan ang pagalkan sa tuya ng mga magurang sa pagpaeskwela sa satuya. Kaya igwaman partner ning mga aki talaga ngunyan na gustong mag-part-time, magkaigwa ng part-time job habang nag-ieskwela. Tama. Paso, dahil hindi isip kung papaano. Dahil hindi aram kung papaano. Ta syempre, yung mga estudyante ngunyan, may igwasin da kihalaba na oras. Okay. Igwasin da kihalaba na oras. Bako araw kayo ito ang pag-eskwela ngunyan. Ngunyan ang pag-eskwela, medyo may oras ka na day kang pigigibo. Yes. Oo. Kaya ito, Dako lang bakante kong baga. Oo, diba? kaya ito 7:30 pa sana, maluwas kami kayan. Kaya ito alas Yes. 9 ning banggi. Oo. 7:30 a.m. may eskwela na. Oo. Magkakaiwalang ki mga diit na oras na break, mauli ka sa arong mga alas 9 na ning banggi. No? So Oo. pinaka last na subject. Yes. So ngunyan, igwa ring mga maluwag-luwag ngunyan ng oras ka mga estudyante. Kaya sa mga estudyante na gustong magkakuaning part-time job at the same time dainin na mapabayaan ng trabaho o ang eskwela, no?
Baka maarog kita naman sa pag-istorya na mas pinili niya na sa pagtrabaho kaysa sa pag-eskwela. Correct. Then nalugod na kapag tapos ng edukasyon, di ba? Yes. Igwa adig di partner ni mga tips para da ipo mapabayaan ang pag-aadal o ang pag-eskwela habang igwa ka ning part-time job. Ayun, iyan ang mga tips makakatabang para maging matibay ang pagpaplano, as in makapili kita kung ano dapat ang iprioridad lalo na sa mga estudyante, di ba? Sabi ni 844 partner, good afternoon sa Indong Dua. Ako po naka-experience man maging working student. Pirot po talaga and minsan nagugutom. Lampas po sa pagkakan kung minsan diin naman nakakapagkaon sa tamang oras. Tapagluwas sa paglase, matrabaho na. Ay, human ito. Saro ito sa disadvantage na na-experiensyahan kan sa toyang paraan tabay. Good afternoon kay Sir Azor Botalon Valenzuela. Good afternoon friend. Watching from Vinisitahan National High School. Baka kay Albay. Ayun. Sa toyang mga padabang mga paratukdo dyan. Si Sir Dexter Empig nakatutok man. Nagmamati palan tadai maka-work kung nagwo-watch. Ayun. Watching live na nagigibod adig di partner sa inang opisina. Wow. Thank you, ha? Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Okay, sige. Balik kita digdi sa satuyang tema. Kung estudyante ka daa at the same time empleyado pa, igwa ding mga tips partner tangan na dai mapabayaan ang sa imong pag-eskwela habang kita nagtatrabaho. Okay, sige. Sabi digdi, humanap daan ning online option. Ano daw ining Ano online mga online option? Dahil daa ang mga estudyante ngunyan, da ikay puhanan na maging physical or presente. So iba may face-to-face classes na, partner, ano? Yes, ayuman ang gaya. Na maging presente da sa classroom. Ang pagkuadaan ning online class gigibuhon tang prioridad. Okay? Ang pagkuha ning online class gigibuhon tang priority. Kung maeskwela kita, dumanda kita sa online class, no? Okay. Sa paagi daang ini, napigaapod na distance learning, mahiling daa ang lecture as in kursong material sa computer o laptop, as in makikipag-ulay kita sa mga instructors, nakaklasa, mga kaklasita through email or chat. Yes, oo. Ang kinakaipuhanan kayan siguro partner, dapat talaga igwa ka ng internet connection. Of course. May gamit ka, may laptop ka, Yes. di ba? Oo. Igwa kang mobile data. Pero, Yes. di ba magastos? Magastos, that's why. Kaya nga nahanap ng online class, Yes. ng part-time, no? Ang distance education the point dig the partner, ang distance education or online class, pwede daang madali na maka-access sa kursong material matapos ang class assignment sa oras na kaipuhan ng tada na kang schedule ta, kung may laptop, portable, ano man, may internet, magastos. Kapag nag-i-eskwela kita through online, pwede kitang makahanap o pwede kitang maka-eskwela maski sa no? Halimbawa, kita nagtrabaho kita sa fast food. Okay. Pagkatapos kan trabaho ta sa fast food, halimbawa igwa ka 30 minutes na pagitan, maski na ka pa nakakauli, pwede ka na mag-attend kang eskwela mo. Nakalag-in ka na. Nakalag-in ka na. Yes, presente na. Yung mananggad. Okay? So, saro da yan, napaagi, humanap na, maghanap ng online options. Yes, okay. Saro pa tips, dapat dapalan, magplano ng tama. Ayun, paano mananggad ang pagpaplano ng tama, partner? Tama, bako sala na pagpaplano. So, tama. Magplano daan ng tama, gumibo daan ng tamang plano sa imong oras. Time management. Ayun. In English muna naman. Yes. Tibayan ko talaga sa English. Okay. Makipag-coordinate da partner sa trabaho as in sa kurso na schedule or course schedule ning mas atab. Yes. Magkuadaa ning kursong banggi
o tuwing weekends upang maiwasan na magka-conflict sa trabaho. Yes, so sabi mong time management, no? Kapag oras ning trabaho, dapat daikang klase. Correct. Kapag oras ning klase, Ding trabaho dapat. dai ning trabaho. Yes. So, conflict man sa nadigdian, dai ta dapat na magkaigwa o dai kita na dapat na magkaigwa ning conflict sa oras. Oo, no? yun dapat ang likayan, Yes. di ba? Ibabangga ta iyan, ano? Oo. Tabaka minsan nag-aabot sa punto na dai na kita nakakalaog sa eskwela ta nagtatrabaho kita. Yes, So baka oo. mag-abot sa punto maarog ka naman kang inistoryata ka sa bago na. So aki, dai na nag-eskwela, nagtrabaho na sana, nagkaigwa ning conflict Oo. sa oras. Pinili niya kung saan nagkikita na siya. 'Di ba? Oo, that's So, why igwabagan yung mga early registration sa enrollment, di ba? Yan. Kaya nagkakaigwan yung pagkakataon ng mga estudyante na mahiling ang sa indang course scheduling atab. Correct. Pangtulo na partner, dapat magkaigwa kita ning pigaapod na positibong pananaw. Minsan, ay ngayon ko na kaya mag-eskwela dahil sa trabaho ko. Pagalon ngaya? Ay day ko na nga day ko na nga kaya mag trabaho dahil may eskwela ako. Mhm. Okay, so if you are thinking like this, mapapagalan talaga kita. Yes, Ta- oo. Sabi ta nga ni kasusaro, optimistic. Correct. Dapat magkaigwa kita ning positibong pananaw. Kay puhan tadaan na panatilion na positibo ang sa tong ugali na maging handa na magbago habang nagsisikap sa pag-aadal asin sa trabaho, no? Kasi duwang duwang learning, sarong learning sa eskwela, the same time learning man sa trabaho. Yung mananggad. So, dapat maging positibo, preparado, as in, day pang luyahaning buot, di ba? Kung minsan kay puhanan tong dumanas ning diit na sakripisyo, no? Natural na masakripisyo kita kaiyan, ano? Hindi na kita makakapagpara banjing-banjing dyan sa lawas kaya ba sa mga classmates ta kasi iba sa buhay ta, kita na nag-eskwela habang nagtatrabaho, pagkatapos ng eskwela ta matrabaho kita. So sa tuya ng mga kaklase na dahil man nagtatrabaho, pagkatapos kan sa indang eskwela, mabanjing-banjing man May sila. time talaga sila sa mga Yes. barkada, di ba? Okay. The last but not the least, partner, ano ang dapat na isaalang-alang kapag igwa ka ning eskwela or nag-ieskwela ka habang nagtatrabaho? Yes. Dapat daada ita pagpabayaan ang sa tuya na sadiri Ayun. or ingatan ta ang sadiri. ang sa tong sadiri. Nata daw ta dapat ang ingatan ang sadiri tabi. Sa tingin mo, partner, bakit kailangan nating ingatan ang ating sarili? Kay puhantang ingatang partner ta paano kita makakapag adal, 'di ba? Paano man kita makakaigwa ning part-time job kung igwa kita ning helang baka umarahay ang sa tuyang salud, 'di ba? So dapat dapo siguro ho na may oras man giraray sa pag-ataman kang salud. At the same time, maski kung ikaw nagkaklase o at the same time may part-time job ka, di man giraray pagpabayaan ang connection sa pamilya, 'di ba? Correct. And kung pwede, maisingit man agrary partner ang friends and mantang nagpapahingalo baga kung napagal ka, pwede tapalan suliton sa oras na nagpapahingalo kita. I-enjoy ta ang satuyang sadiri with family. Si no prefieres no me Para sa in kita nag-eskwela, para sa satong sadiri, and para sa satong pamilya. Pamilya. Para sa in Oo. kita nagtrabaho, para sa satong sadiri, as in para sa satong pamilya. So kung dahil tayo ingatan na satong sadiri, dahil kita makaka-eskwela, dahil Correct. kita makakatrabaho, para sa satong mga pamilya, as in sa satong sadiri. Okay? Okay, sa mga paraan tabay niya to, most especially sa mga sa mga estudyantes at the same time mga working students, saludo po kami sa Tama. Indo. Bako gabos kayang magibo ka yan Yes. na nagtatrabaho habang nag-ieskwela habang nagtatrabaho. You just have to be optimistic at atamanon ang sadiri kay puhanan ning tamang pagbabalanse kan oras, etc. Oo. etc. Tiyaga lang, di ba? Pag may tiyaga, Sulit man ang pagal na iyan pag nakatapos sa pag-aadal. kapag may tiyaga, Igwang.
may nagtsatsaga. Tu derecho, pero te hace Okay, marina pagkahapon kay Madam B. Rodriguez sa Flora. Ayun, thank you so much po. And si Sir Eduardo Sarate dyan sa UST Legazpi. Wow, thank you so much, Sir Eduardo Sarate. equivoco, es que Salamat, Abe. Sige. Kita, nag-aadal man kita habang Oo. nagtatrabaho. Correct. Di ba? Pero, kay po ng taki, kwarta. Kwarta, mahanap buhay man kita. Hanap buhay mo na kita. Oras, alas 2:34. An oras hatod sa Indokang Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. United Home Kidlets Chewable Paracetamol para sa lagnat ng kids. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Pampers, buong gabi, walang palit. Posible. Farex B Complex. Kapag busy, take Farex. Vitamin B1 plus B6 plus B12 daily. Mag-Nestle All-Purpose Cream Budget Pack na. 35 pesos SRP lang. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa Natural Medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Uy, may bago! Bago? Anong bago? Ata may bago!
Ano nga ning bago? Oni ang bago. 1 million pesos na savings ang regalo kang sarong groom sa iyang bride sa aldaw mismo kan sa indang kasal. Pahayag ni Paula, igwaman sindaning natipon matapos magbugtak ng negosyo. Alaga dai niya piglalauman na dudugangan inikan sa iyang husband-to-be na si Ploy. Sigun na sa iya, matipid talaga sinda sa paggastos, mantang daiman nagbabakal ka mga bagay na daiman kaipuhan. Sa indang mga dates, dai nagagastos din dakula, mantang sa mismong kasal, ang mga tawong kapamilya asin harani sana ang imbitado para makatipid. Tipid pero tinawanan si Mrs. ning 1 million. 1 million Wow. pesos. Mapapasana all ka na sa... Kuya John, garo, may naramdaman ako. Anong naramdaman? Bako man daw Sige iliso daw. paipit sa kasal. Bako man. Bako man iliso paipit sa kasal. Usually ang paipit, Oo. ali sa mga bisita. Correct. Ano? Mhm. Ayan sa piglalaag sa apod ka na gown kan kan babae. Mhm. Gown syempre sa babae. Yes. Trahe de Buddha yan Trahe de Buddha. Trahe de Buddha. Oh. Iyo. Yan ang pigsasabit sa trahe de Buddha asin sa suit kan mag-agom kan lalaki. Iyan na paipit. Mhm. No, hali po iyan sa Mga bisita. mga bisita. Oo. Pero dahil nagtipid sinda, diit na bisitaan sa indang inimbitahan. Mhm. Okay? So, date so gasto sa pagkaon. Correct. Okay, daba ko matugabos mapaipit. Ano? Yes. Ano po kayo ni? Sa prosperity dance. Ayun man ang diba? day. Oo. May mga pinagsasabit. Yes. No? So, anong pangarang kaning babae si Paula? Mhm. During their wedding, mga tugang, rinigaluhan da atabi kan sa iyang agom na tabago ng kasal Oo ning 1 million pesos. Pero before ka yan. Grabing pagtitipid ang ginibo. Oo, tapos igwaman ning negosyo da abaga. Yes. No? Oo. Ika partner, kung ikasal ka, regaluhan ka maning kung may Husband ireregalo man sa imo sa imong husband to be. Oo. Ano ang gusto mong regalo? Siyempre, yun naarog naman kayan ta. 1 million Para sa man. pamilya na. Sa mga nag-antabay-tabay dyan, Sumaagom dyan. sa mga agam dyan kay Jen, 1 million da ang saya gusto mong regalo. At Dahil nalugod na agong. kung dahil kang 1 million, dahil ka na dahil ka na ngayon dahil ka na ngayon balaw-balaw. Lang. Pero araw mo, magayon talaga ang resulta ng mga taong tatao magtipid, 'di ba? And tatao mag-save partner. Uyugon mo, sabi nga ni Dayman kay Pohani, sobrang magastos, pag-abot sa mga dates, 'di ba? And bako man sobrang magarbo dapat ang kasal. Correct. Yun. Dahil mo bang kay Puan na ubuson mo ang kwarta mo sa Oo. pagkasal? Diba? Tata. Sabi nga, diba, ka mga padi, very, very, very minimal Yes. man sana ang magagastos sa pagkasal. Nagiging magastos man sana dahilan sa depende na sa mapakasal talaga partner kung gusto nila ng magarbo talaga, 'di ba? Yan po ang bago 1 million na 1 million regalo. savings, wow. Ha? Sigurado na ang future ninda kung magkakaigwatulos ning baby, 'di ba? May panggastos na. Baby agad. Ika daw, baby taman. Oo. Sobraw naman nga ng 1 million para sa pagbe-baby. At saka nagsisikap man. Kumbaga, ang ang bago dyan na trend, ining pagregalo kan sa iyang agom ning 1 million. Kasi not every time Yes. na may mga regalo. Ako may mga nahihiling ako nagregalo liabe. Oo. Labi. Natalyabing. Liabe pagregalo. Oo. Ha? Para sa harong, yabi sa harong. Dahil sa lang, kandado lang. Liabe. Oo. Labi ki harong, auto. Okay. Ang iba nga ni kanjan partner, titulo kidaga. Ayun. Re-regalo. So iba man,
listahan kang utang sa kapitbahay. Dahil ngayon may utang ako bago kita nagkainaguman, utang mo naman ini. Okay. Yan Sige. po ang... Ano ang bago? Correct. Okay. Sige. Nako. Okay, sige. Sa mga paraan tabay ito dyan, partner. Oo. Uni na, sa mga naghahalata kan 50 pesos na load. Hatod po sa tuya kang nong Smith Shop. Ngunya na pagkahapon, ano? O, sabi ta ka sa bago. Ano nga na sa mga kulong sinabi ko sa imo ka sa bago? Pwedeng hanapon na ini pakatapos ng eleksyon. And pwedeng pinagagamit tayo ini bago pa man. Kang inot, barato. Ngunyan. Magastos na, halangkaw na ang kantidad. Baliktad ka man. Ngunyan, bako na mamahalon. Oo, taday naman talaga pighahanap. Oo. Yes. Demand versus ano yan? Supply. Yung man ang ganda, Kaya to no? grabe so demand kasi required every time na maluwas kita. But now, dain na. No? Ayun. Igwa ka niki matagas may malumoy. Oh. And protection. Anong pagkabit mo dati ka to? Sumatagas o sumalumoy? Matagas. Matagas. Oh. Dapat lang, matibay dapat. Oo, sumalumoy man sa naman hanggang palan. Lalayugon. Yung partner, pero grabe ang natipon ko kaiyan. Dako na natipon mo? Grabing natipon ka yan, partner. No problema kung sa ina i-dispose. Ano man ang iyan na paukod mo yan na pagkahapon ni Kuya Ang simbag. Ang simbag tabi. Face shield. Ayun. Face shield. Yan sa pag-umul-umul mo, partner. Face shield. Ayan. Ayun. Face shield. Grubo lang crystal ba ganun? Yes. Yun sige. Face shield. May nanggana, partner? Igwang nagana, may napili ang satuyang. Ano ito, partner? Electronic Raffle system. Okay. Asin ang saying napili, iyo si Mr. Pen Rayel Rionel. Ayun. Face shield ang sa iyang kasimbagan. Asin igwa siya ng sharer buds. Ayun. Congratulations. And sa iba pa, dako nung nag-partner kayo nagsimbag, face shield. Si Angelo Laurente, face shield da. Ayun. Si Alma Bania, face shield man, marina hapon. Okay. Sige, kadak lang talaga face shield. Si Golden Yoni, face mask. Ang simbag niya. Okay. Si Nicely Smith, face mask man. And sa iba, tarpaulin, partner. Sa iba, dahil sa tighanap pakatapos ng eleksyon, bada, paipit. Oo. So, paipit? Before election ito? Oo, before election. Yes. Kung hanapon pa, ano, babawi on. Oo. Diba? Okay, sige. Para sa may mga birthdays. Happy birthday kay Benito Jacob Nacion and si Sheila May Baria. And happy birthday man kay Ivy Aguilar. Happy birthday man kay Lalita Srivantani, kay Edwin Bulawan, kay Chay Garay, and then kay Jenny Mercadero. Happy birthday! Sa kapos po na nagsaselebrar kan sa indang mga kumpleanyos, happy birthday tabi isa sa indo, ano? Sige lang, mag-birthday lang kayo hanggat gusto nyo. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Wala pong pumipigil sa inyo. Alright? Sige, partner, sa mga parang tabi ito dyan. Si Pen Rayel Rional, palan partner. Sisay, ano pala nito sa... Sisay ka nito. Di nagkasaraudan. Fen Rayel Rional. Yung Santo Domingo pala. Sa uwas ito, partner. Nako. So, vulcanizing. Uwas Santo Domingo? Okay, uwas. Okay. Si Abel Barnedo, marina hapon sa Indong Duwa from Gubat, Bakakay. Nakatutok man. Thank you so much. Si Mary Ann Palyes, Madam Malu, Claro, Mary Ann, okay, sige. Gerald Orpiada, siring man si John Joseph Blanquisco. And good afternoon man kay Abel Barnedo, Alia Chi Almeida, Tarpaulin, sige, Nicely Smith, and si Golden Yoni, face mask ang simbag,
Si Madam B. Rodriguez sa Flora, good afternoon. Reggie Morota Marco Imperial, good afternoon po, watching live from Inarado, Daragas. Ang singbag niya man, face shield. Okay. Si Sir Dexter Pig, nakatutok man si brother. Sabi niya, marigalo man daasin the partner para makatipon gyud ki 1 million. Si Mark Anthony Calmante, hello man. Shirley Antiquera Bulanos, marina hapon sa indong duwa, watching from Bakakay. Ang sa imong misi, si Ate Marie Chris, nakatutok partner. Si Kuya Romeo Candano, marina hapon tabi sa indong duwa, Kuya Bob. Okay. Angel Laurente and pabati po sa pinsan ko si Carissa Naiza Adang Balbin kang Purok 3 Poblasyon anining RR Albay, ayun, Rapu Albay. Okay, happy birthday. Birthday niya ngunyan. Happy birthday palan kay Carissa Naiza Adang Balbin. Ang minapabati si Brother Dexter Pig. Ayun, thank you so much ha. And good afternoon man da partner sa mga teachers dyan sa Binisitahan National High School kang Bakakay. Okay, good afternoon man kay Sir Azor Valenzuela. Okay, and sabi ka mga parantabita si 2787. Ate dyan, maski po may time management, kung may mga unavoidable daw partner na circumstances, para po sa kuya, desisyon talagang di na mag-handle. Ang gabos pre and mag-choose work, study, or mag-vacation. So, magkaigwa kita mang condition ang pag-iisip. Ayun, sige. Pwede man. Yan, Angos man, di ba? Okay, 5087. Maray na hapon po. Gabos na mga nag-alantabay ngunya na pagkahapon na ni. Bitaminang Pampamilya. You have a part-time job, and that's better to no job at all. From Dan Quail. Kung igwa ka daaning part-time job, like example bako ka estudyante, okay, igwa baga kaya na nagtatrabaho na part-time bako full-time, yes, di ba? Oo. Nagtataga duman sa nangaya ako, on call, on call, no? oo. Part-time job, okay na da yan kaysa sa daig kita kitrabaho. Diba? Malay mo, pagkakakitaan. malay mo, yan a part-time job mo, one of these days, maging full-time iyan. Baabot sa kang imo. panahon. Yes, imananggad. Kaysa sa daida kita ning trabaho. Okay? So, sige. Sige, sabi nga ni Tiyaga lang, good afternoon man kay Bing Yamagishi. Okay? Yan na pang presentasyon ko ang programang Usapang Pamilya ngunyan na daw ni Lunes. Nakaibata sa lado technical si Kuya June Napoles. Sa IT si Richard Azores Astor. Ako man po si Kuya A. Iniman po si Jenny Matthew Balyaran. Mabalos po sa indong pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync, ascorbic acid
Acid plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One,
Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, eksaktong alas 3. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Papakusugon kan Department of Energy ang regulatory framework na maisabay ang nuclear energy sa power mix kanasyon sa paglaom na ipapasunod inikan masunod na administrasyon. Sinabi ni Energy Undersecretary Gerardo Erqueza na magkaigwasindan in pag-aadal para ma-assess saan kaligtasan asin seguridad kan nuclear power na susugnaman sa international standard. Sa iyang sinabi na involved to digdi ang mga stakeholders mantang nahaman naman ninda ang framework. Idinagdag pa man ni Erqueza na ang kulang na sa naiyo ang lay na mapasunod kaini. Yan ang pangalas 3 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga